Lawa. Total ako sa dessert. Ano na ko? Nasa na dia. Klaro kayo sa video. Hindi na. Oo, 5 minutes. Ngaon ta te. Ano? Baka natag ako. Kaula na ba ito? Kaula. Kulang pangit ba? Apa ba ang luto? Nga ko dyan. Silag-silag ba sa nila? Yung ni Anja Kuta. Ika ng pizza. Ito na nga. Hi to my 5 viewers. Nadi ay. Pero mas okay ra po ko paano? 2.15. Sa Ibra gyapon no? Ya, gabko man sagin po pare ka. May tuloy 20. Kasi nga tuloy 20. Oo. Oo. Paano na sa amin eh? Pero gagmay na to siyang kuan. Asa dito? Paano? Ano po ba? Wala. Ito na dahil kaon. Hindi, ikaw pa ko daw. Bahala na lang. Bahala na lang ni. Bahala, busog pa ko mo kay mukhaan din ko. Ang first day off. Keep smiling. Mo lang kanta. Keep smiling. Knowing you can always count on me. May pa-music po din mong cellphone, Gina. Wala yung music. Ha? Asa yung mga music sa una di ay nga mga maoy-maoy. Wala naman. Naga YouTube naman good mirror. YouTube na may music. kuwan. YouTube naman ng music. Ka, makapili tayo sa budget ng panahon. Spotify di ay. Saka. Kapoy premium. Pwede yung kanya. Nagbayad ka? Hindi na magamit. Para man. Magamit, hindi ako nag-internet. Ang Spotify? Okay. Ako sa internet diri ba? May offline. May ba pang download? Ah, hilot. Daghang ka viewers ani dito. May unta. Ano? Parang kailot. Naunta. Naibangus nga puros tinaira kaliton. Ito tinakil mo. Kami dahil may diri ka tita. Padiha man ang mga lamas. May bukog yun. Hawa mo, panghawa mo. Oh na John Ray. Akunla. Buhol mo gusto. Ano mo yan? Dili na po kayong tanto tang kahit hindi mo ka mga ono. Ang barog. Kalma. Ano ba yung on eh? Hawa mo dira! Ming. Yan na may manawag.
Bunog na may tanan. Itong mga bata. Luuyo lagi kayo sa janti. Dito, pangaon mo doon. Ito salim na. Ang ano na yan? Ito, may kapalit na buang. Hindi ka may kalbe. Dagan mga estudyante sa bala. Aray! Manusok ka ha? Ang iro, kabalo na siya mapana. Isang mo naon isda ang baboy. Mga guys, this is how we celebrate our rest day. This is totally a rest day because we traveled for 5,000 miles, I guess, to reach here of this forest. 5,000 miles. Hmm? 5,000 miles. Okay, isearch ko ng pakong laro. Tignan mo yung 5,000 miles. 5,000 miles. Sarap ang puso. Try mo. Kaya ulit ako guys. Ako may bida sa video karon. Ano ba yung request? Dapat mo din ipang-share, tamang ginhawa. Hindi ka. Ano ta tumagal ito? Uy. Ako ito ba 1,000 ang viewer? Please follow and share to my Facebook page. Naka 12,000 views ba ako? Facebook. YouTube. Ano siyang upload? Ay! Tinapan naman akong kamot! Short ra. Kita ko sa stream yung ulit kay Tulu Isa. live. Ako lang magtaraw sa akong live. 700 na dito. Wala namang kumukuhaan good. Mo-upload ka lang community. Wala ang mag-live, ang mag-view sa kong live. Usa, wala, I-follow si Kuanto. Kasi may Jamich. Kaya para... Patay naman na. Di ako naman yung gamit sa mo. Patag ito. Kamatay lang akong silingan dito sa lite. Dili na nung Jamits ba? Ang Jamich ba ito nga kupol? Nakapalo naman ko niya, kasi nga nakangapalo. Oo. Kaya magkuhan ka sa iya nga. Send star kaya para mention ka niya nga. Follow back nyo si Leito na. Kaya na monetize ako sa Leito. Kuya agad ko. Ikaw, pag-monetize na. Gusto ko si Gina. Balhin na ba siya kay mukhaong po siya isda. Thank you for watching. This is how we celebrate rest day in the province, yes. Nindot ni Direk managko na yung kuwan. Buntis ako. Gani. Asa? Ano mo gani? Wala kaya nagbitin po. Dili po. Uy. Perning na ikaw diri maari andi ay wa man. Ang nindot ang mahugani mamungag lubi. Hindi lang. Pero kuprasan. Slide. Diri ka to. Naman. Para makita ko sa video. Istorya pag. Basta istorya. Tignan na kag-battery dahil. Basa. Ito na eh. Inya ako ng uban. Tignan na mga ligo pa rin to.